Sa ating police report naman po, nasa 374,000 po na halaga ng hininalang syabong nasamsam po sa bypass operation sa Ilocos Sur. Para sa detalye po ng police report na yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Arestado ang isang hinihinalang high-value target sa illegal na droga matapos makumpiskahan ng tinatayang 55 gramo ng pinaghihinalaang shabu sa isinagawang buy-bust operation sa Barangay Rizal, Cabugao, Ilocos Sur noong Hulyo 19. Kinilalang suspect bilang isang 45 anyos na construction worker. Ayon sa mga otoridad, nakumpiska sa suspect ang kabuuang 55 gramo ng pinaghihinalaang shabu kung saan 10 gramo ang naibenta sa pusher buyer at 45 gramo ang narecover mula sa kanyang pag-iingat. Tinatayang nagkakahalaga ang mga nasamsam na illegal na droga ng 374,000 pesos batay sa pagtataya ng Dangerous Drugs Board. Bukod sa mga pinaghihinalaang shabu, nasamsam din ang buy-bust money, isang motorsiklo at isang cellular phone na umani ginagamit sa mga transaksyon. Ayon kay PDEA Regional Office 1 Director Julius Paderes, malaking dagok ang operasyon sa lokal na kalakalan ng illegal na droga sa Ilocos Sur. Anya, ang pagkakasamsam ng malaking dami ng shabu ay nakapigil sa posibleng daang-daang bentahan ng illegal na droga. Kasalukuyang nasa kustudiya ng mga otoridad ng suspect at nahaharap sa kasong paglabag sa Sections 5 at 11 Article 2 ng Republic Act No. 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.